Nasa Sipokot na tayo. Camarines Sur pa rin ano. Ayan, malapit na tayo paliko sa Andaya Highway. Pamosong Andaya Highway sa mga Bicolano. Ano lang tayo ng hangin sa gulong. Kanina nagkarga na tayo doon sa Lipmana naman ng gasolina. Nagpa-full tank tayo. Tingnan natin kung hanggang saan naabot. Lipat tayo. Kasi parang kulang sila sa tao dito. Walang mag-a-assist sa atin para makapagpahangin. So, sa kabila merong petrol. Doon kasi sa pinakargahan ko sa may libmanan. Walang air and water service. So let's see. Pa-assist lang ako ng hangin. Lahat kayo Petron, sira yung ganyan yan ninyo. Maldi ka. Yan, paliko na tayo sa Andaya Highway. So, yan ang padiretsyong yan, papunta yan ng Daet. Tayo, liliko tayo dito. Andaya Highway, 93 kilometers. Tingnan natin kung may nabago ba. Kasi simula bata ako, ang kalsadang to, ginagawa ng ginagawa. Grabe ang stranded sa Sipokot. Tanagi-irinutan ng mga auto. Ining agyan man sa Kabusaw, piot ang tinampo. Hindi ko tanong plano man na tinampo kang gobyerno bagta sa San Fernando. Drawing pa sa naman. Dawa umikot sa Kabusaw, lagmas libmanan, pumapaot, di mabalik na naman. Bus amon, ang problema ta, napaot si auto mo. Demi po nakukuha, yaw pati duman si kwarta. Haputado yung si Andaya, isa ba ang kontraktor, taabaan na kapatal? Ano tayo sinarante ng buwan? Kahit tupa yan, pero may raot. Si bata ako nangaon pa sa luti. Pag matapos sarong taon sana, ralabot na naman. Dahil na matapos-tapos, dahil kasagkuran, puon kang nabuksan yan, perming malasado. Boss, sabi ba kang LTOP di mag-agi sa dait? Demonyo, rayo na baga. Kisa mambus magparalat kitang magdamlag diyang kahalag sa Ang traffic. problema tango niya, napaot ang auto. Yaon duman si kwarta. Daing data. Nuharin matatapos ang tinampo dyan. Magkakatirig pa kita dahil patapos. Pisting kontraktor. Let's see. So here nakikita na ninyo nag-pile up na yung traffic. It's because merong road concreting. This is pagliko natin ng Andaya, siguro mga 10 minutes 10 to 15 minutes meron na tayong road work. Ito sabi ko nga sa inyo bata pa ako, ginagawa na ang Andaya Highway na to. Walang katapos ang Andaya Highway road works. Isa pa yan, when you're trying to keep your distance and yet merong sisingit talaga, no? O, nawawala yung distansya sana na inallocate mo according to the law dahil sa mga ganitong singitars sa kalsada.
leaving Camarines Sur. Kaya lang walang signage. Okay. Signage. Now entering the Quezon province. Already in Tabugon. Boundary siya. Kanina, Tagkawayan, tapos Cam Norte. Medyo magulo yung hatian ng kalupaan. Tagkawayan is in Quezon. Now, nandito tayo sa Tabugon. Yung boundary naman ito ng Cam Norte. So this is already the boundary tunay, ano, between, ayan na siya, boundary ng Bicol at saka ng Quezon.